lahat ng mga vlogs niya regarding food, kita niyo naman healthy, di ba? Joke. His hobbies is eating and reading. His province is Cebu City. So everybody, Kuya Parts! What's up mga parts? Good morning sa inyong lahat at good evening dito sa realy, of course, because time check now it's time check now is 1:28 in the morning. So I just came home from work and then birthday ni Sir Carlo, so binigyan ako ng pagkain. So ito yung umukbang ko ngayon. So let's do a little mukbang. So Sir Carlo, happy birthday. Salamat sa foods. So meron dito yung pancit bihon, which is one of my favorites. And then spaghetti. I like spaghetti but not my favorite. And we have here my favorite. I used to make this one when I was working in Philippines before. Buko pandan, yes. I know how to make the pandan and also. And this one is. Ayan, we have here. We have here the biko. Ayan. Kakain na rin ako ng biko after a long time. Before I will start my short mukbang, I would like to thank God for all the blessings that I am receiving every day, for the good health. Kasi number one yun. So, I would like to thank God for the daily blessings, number one, the good health, peace of mind, and then kasi yun ang importante, yung number one talaga sa OFW, number one talaga yung good health, and then of course peace of mind, and of course sa mga sasahod na natanggap namin, and then I would like to thank God kasi we had been struggling, or we had problems with yung sahod namin, and then ngayon it's going to be fixed. So I would like to thank God for that. And then I would like to thank all my friends, my family and friends, especially my friends in YT. Ayun, maraming salamat sa inyo. I have to be careful with my mukbang kasi alam ko mayroong mga screenshot. Ayan, so ingat-ingat lang tayo sa mukbang natin kasi baka ma-screenshot. Roshem Alex, mega shoutout. Hari ng Ang sarap. Ang sarap pagkaluto nito. I'm not into spaghettis talaga. Ang favorite ko is lasagna. Pero this one, ang galing ng pagkatimpla. Medyo spicy konti. Tapos medyo matamis, medyo basta close to perfection. Ingat sa screenshot. Yan. Tatawa talaga ako kanina. Nag-shoutout to din. Si Philippine Putani, siya yung nag-prepare talaga, naghatid dito sa akin, dito sa kwarto ko. Actually guys, kakakain ko lang galing sa trabaho. Before ako umalis sa trabaho, kakakain ko lang doon. Tapos, ngayon kain na naman. Tawa lang ako ng tawa kanina kasi dahil mga kasi mga taga Team Kulkog kasi. Lalo na si Rosem. Guys, ang saya-saya ng Team Kulkog. Guys, maraming salamat sa inyo. Kasi, ang Team Kulkog hindi lang yun sa akin, kundi para sa ating lahat. So sa lahat ng mga members sa Team Kulkog, mega shoutout sa inyong lahat.
And then, yung ano, pinakabida namin doon, pinaka-king namin doon is pinaka-funny namin doon is si Roshim Alex. Siguro without Roshim Alex, parang boring ang buhay. Ayan. And then, ang pinakamalakas namin doon sa team call ko kay si Engineer Marty, ang mayaman na vlogger ng Cebu City. And then, ang prinsesa namin, ang magandang dilag namin is si Ros Lagura. Ang magandang dilag na vlogger ng Madrid, Spain. Ayan. Ang saya-saya lang talaga sa by the way guys, ang kasi, ang YouTube kasi is, kumbaga, pang lang yun, parang pastime, parang, for example, para sa akin, kasi, most of us naman talaga guys, meron tayong mga full-time jobs. So, priority pa rin natin yung mga full-time jobs natin, mga full-time nating trabaho. And then, ang YouTube or YT, parang pang pastime lang natin. Kasi, for example ako, ito yung nakaka-help me, parang na-diverse yung homesickness ko, yung dati yung depression ko. Mula nang nag-YT ako, it helped me a lot to ma-entertain yung sarili ko. Nakaka-conscious ngumuya dahil sa mga screenshot. So yun guys, ang YT kasi of course eventually there is money. Pero siyempre katulad natin mga small YouTubers, wag lang natin i-stress or i-pressure natin yung sarili natin. Halimbawa, wala nating revenue or mahina or barya-barya lang yan natin. Kasi sa akin kasi guys, ang YouTube kasi nakakatulong to sa akin na halimbawa, pag nalungkot ako, then it helped me na yung ito. So naman tayo sa bihon. Malamig siya. So guys, now I'm down to the pancit bihon. Ayan. So, ingat-ingat lang sa pagsubo kasi may mga screenshot dyan. Maharap din. Ano siya? Ano to? Manok. Busog ako guys. Dito na naman ako. Ito, favorite ko talaga to. Yung buko pandan. Ayan, dito na ako. So, biko muna tayo. Biko. Ayan. Ang sarap. Oh my God. Lahat na lang masarap. And then, ang sarap. Promise. Ito guys, this is upya. Pero na lang. Bukas tayo wala ng space. Tawag ako sa buko pandan.
Sarap. Kaso guys, wala na. Wala nang space sa tiyan ko kasi sobrang busog. Kumain kasi ako guys. Alam niyo sa restaurant bago ko umalis. Ang sarap. Si Rachel Kasingal, get well soon. Pagaling ka. Tsaka happy birthday kasi today is ba ngayon? December 7, tapos Tuesday, December 8 na ngayon, December 8. So, Tuesday. So, December 9, ang birthday. Guys, birthday ni sis Rachel Kasingal sa December 9. So, that's going to be on Wednesday. So, sis Rachel Kasingal, at happy birthday and get well soon, pagaling ka. And also, we have the same birth month. At saka, palitan ng year. So, palitan ng edad. So, pagaling ka kasi mag-celebrate tayo. So, get well soon. Happy birthday and advance Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. And then, sa mga birthday ngayong December, Trucker Z, happy birthday. Trucker Z, today, December 8, it's Trucker Z's birthday. Trucker Z of Buffalo City, New York City. So bro, happy birthday. God bless you always. It's my pleasure to have known you in the YouTube world. Eventually, became good friends. Ayan, and then who else? Sis Carl Soterio, advance happy birthday. So Carl Soterio's birthday on the 13th. So I don't know what day is that. And then my daughter's birthday will be on December 18. So happy 12th birthday to my daughter Shane. And then of course birthday ko sa December 26. So happy birthday to me. Sa lahat ng mga birthday sa December, happy birthday sa inyong lahat. And guys, itong mukbang na to, gusto ko lang i-ano sa inyo. I want to talk about YouTube. We are small YouTubers. At saka most of us, meron tayong mga full-time job. Huwag lang natin i-stress out. Huwag natin i-stress yung sarili natin sa YT. Pahinga din pag may time. Kasi lalo sa mga monetized channel, we have come this far. We had been through a lot sa mga lalo sa pinagdaanan natin para maka-gain ng yung requirements ng Lolo, which is yung 1,000 subscribers. Madali lang yung 1,000 subscribers. Doon tayo nahirapan sa WH. So, mahirap pero it's possible. Sabi nga, it's difficult but it's possible. So, winners never quit and quitters never win. So we are winners. So never quit, never give up, continue lang. At saka huwag natin i-stress out yung sarili natin na pagod tayo, ganun. So just still focus on our full-time jobs. Tapos parang pang pastime lang natin. Huwag natin masyado iseryoso na masasaktan tayo or nalungkot tayo or disappoint tayo kapag wala tayong viewers o walang Just keep on going kasi balang araw darating din na kasi naabot natin to, so that means it's for us. So all we have to do is just take it easy lang. Huwag natin i-stress out yung sarili natin. Kung may viewers, kung may manonood, may manood. Ganun lang yun. Kasi maski pa paano, kahit pa konti-konti yung mga barya-barya lang yun. Eventually, naiipon yan. So, ayan. And then, ako naman kasi pag my revenue is close to 3 digits na, and then nipon ka lang yan kasi in time pag makawala ko ng Pilipinas, itutulong ko rin dyan sa mga charity. I will do mga charity work. So of course part of it siguro 50% of my revenue will go of course for myself, for my family. Then 50% I will do it for I will share it for the mga charities.
So yun guys, wag natin i-stress out sa ito, wag natin huwag kayo disappoint, huwag kayo malungkot. Ano to? Sideline lang or pang pastime lang. Ayun lang yun. Yan, it's still up to us kung gusto mo nyo mag-quit, ganun. Basta para sa akin, I'm happy. Masaya ako sa YouTube. Kahit minsan nakapapagod. And then maraming salamat pala sa mga team leaders. Kasi minsan hindi ako nakakasupport kasi may trabaho, pero naintindihan nila. Kasi priority yun nga, sabi ko priority pa rin yung trabaho natin. So, salamat kasi may iba kasing GC na parang oblig ka talaga. It's an obligation for them na pag naka-join ka sa GC nila, you really have to be present in sa mga activities mo, especially sa mga premiere. Kasi ngayon talaga guys, usong-uso ng premiere. So, lahat ng mga videos, pinipremiere na talaga. So may mga GCs na it's an obligation for them na mag-attend ka talaga sa premiere. Pag hindi ka nag-attend, ipipm ka, i-message ka, or i-mention ka doon na hindi ka nag-attend, ganito, ganyan. And then pag for some valid reason naman, kailangan ka mag-replay, ganito, ganyan. Ang daming mga kailangan yung mga time, mga watch time, or ganito, ganyan. Ang daming mga screenshots, ganon. Which is sa akin naman, the Team Cool Cook, hindi ko sila inoobliga. Lang talaga, no holds barred. Kung lang doon, no rules and regulations, basta lang doon, respect lang, wala lang bastusan, walang away. And then, sino lang gusto maglapag ng link, especially sa mga premiere, lapag lang doon, tsaka it's not an obligation na talaga mag-support ka, mag-present ka during that premiere, so no. And then it so happened talaga, I'm so happy na I'm so grateful na mga members talaga doon na kahit walang rules, talagang gumagawa, may schedule board kami doon, tapos sinusunod nila, tapos nag-play sila, ganito, ganyan. Kahit hindi ko naman sila ino-oblig, wala naman talaga doon. Pero I'm so happy. That's one of the things what make Team Cool Cook amazing kasi mababait. And it's Team Cool Cook is not just about YT na specifically YT na na talaga yung parang sige para sa revenue ganito ganyan, kundi doon parang parang nandun yung katuwaan, parang good vibes lang talaga kasi yun nga ang pinanumudan min doon is good vibes and positivities lang talaga kasi lalo na si Rochelle talaga siya yung nagdala ng bida, nagpapatawan doon. So doon hindi lang talaga more on yung sige WH or para revenue or para pahara, mga ads, kundi nandun yung good vibes tapos yung talagang at saka ang saya-saya kaya sa lahat ng Team Cool Cook, maraming salamat sa inyo guys kasi doon naramdaman ko yung camaraderie, yung friendship, yung pagiging pamilya, ayun, tapos masaya, sobrang saya talaga. Ngayon gabi nga sobrang tawa ko doon sa trabaho guys dahil kay Rochelle. So, lahat ng Team Cool Cook, mega shoutout sa inyo. Maraming salamat. And then to my team leaders, shoutout sa inyo, Team Sis Adiayo, Team Taborlac Pinoy USA, Sis Noreen Ewe, Premier 101, and then Team Adventure, si Sis Adiayo, Team YouTube Friendship, Sis Victoria Limarde. Of course, si Sis Karen Slotrio, gusto ko talaga itong i-mention palagi kasi through Karen Slotrio, doon ako sa kanya, marami ko natutunan doon because of meeting those new friends talaga na nakagain ako ng mga new really good friends talaga, friendships. So Sis Karen, thank you so much. It's through you na na-meet ko itong mga new amazing friends talaga. So si Gwenny Castro, Luis Fernandez, si LB Goods, si Ayes Life, marami, ang dami. So kaya guys, sa YT wag natin once again, wag natin i-stress sa ito. Good vibes lang, enjoy lang. Tapos, I would like to mention also those napaka-bait, napaka-supportive talaga ng mga YouTubers, si Evelyn's Journey. Si Evelyn's Journey parang ginatulog, parang sabi nga, parang mga multo sa YT nila. Mga zombies pala si Evelyn's Journey, si Liz Duron. Liz Duron, let's be strong lang always. Tapos si
Melodious Girl. Ang dami. Pero this 3 yan talaga sobrang, si ano din si Jenny Falcon, sobrang napakasipag, napakabait. So ayun guys, mag-end ako sa mukbang ko. Hindi ko tumabos, ilagay ko na ito sa ref. Pero guys, sobrang sarap talaga. Ayan, ito bukas na to. Mark Jen Channel, mega shoutout. And Karim Vlogs, ay ngayon, Himala Vlogs na pala. Travelers TV, mega shoutout. Who else? Eat with Ferd. Of course, si Junior Marty, yung mayaman na vlogger ng Cebu. Kahit busog ako guys, para ako pa tumigil. Bukas na lang ito iba. Of course, sisig ko na si Adriana Box Vlog. Congratulations sis on your successful business. Payaman ka na. Din Jackie Light TV, my pretty beautiful, little Sisi. Sobrang ganda. Pero sobrang bright. Sis Marley Journey, congratulations. By the way guys, I would like to congratulate yung mga na-monetize sa Team Cool kong si Bro Vega _ Guapo Vlog. Walang na-monetize doon sa Team Cool Kong. And then si followed by Heat with Fern, si Marley's Journey, si Janet Reo, ay congratulations sa mga monetize doon. Tapos sa mga susunod sila si El Karim Vlogs. Manang Caregiver, mega shoutout Manang Caregiver. Tonggo Traveler, ayan. Actually guys, ang dami ko pag-iisip. Sobrang dami. Next time lang diba? Right now, nag-enjoy talaga sa food. Guys, tingnan yung chan ko guys. Yan. Puro to pagkain eh. Yan siya also to. May idol. Nidahol yung my journey sa Injiluxin. Sobrang ganda, sobrang bait. So, nidahol yung my journey, mega shoutout. And then, another idol ko talaga sa when it comes to vlogging. Si Bro Jeff's Archive. Super galing, super bait din. And of course, ang kapatid ko, si Bro Alan Cabato. Yan. Shoutout din pala sa Team Patas. Yung talagang pinakaunang team ko talagang pinasukan ng bago pa lang ako. So yun sa Team Patas, si Bro Alan Cabato, hanggang ngayon nandito talaga, napaka-strong yung friendship namin. And then ang mentor ka talaga, si Ma'am Jamcat, ayan. So guys, yun guys, so thank you so much for tuning in to my premiere to my mukbang. Salamat guys. Thank you for watching my mukbang. Thank you for always following Kuya Parts. So to those who have not subscribed on my channel, please do subscribe and don't forget to click the notification bell. Ayan, para ma-notify ka sa sunod kong mga videos. And that's it guys. Once again, thank you so much. And this has been your Kuya Parts, your small YouTuber, and will always be your small YouTuber. Saying thank you always. God bless and see you on my next